Siya po mga tugang ang Regional Director kan Department of Agrarian Reform Bicol. Na-appoint po siya kanominaging 2023, no? And bago po siya naging director kang DAR Region 5, siya po mga tugang naging director man kang Legislative Liaison and External Affairs Service kan Department of Agrarian Reform, mga tugang duman sa Central Office sa Quezon City. And bago po siya nagtrabaho mga tugang sa DAR, naging makulor po ang sa iyang karir bilang sarong miyembro kan Philippine National Police. Naging Regional Director siya, mga tugang kan PNP duman sa Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao. Asin siring man mga tugang siya po naging spokesperson po kan PNP kan taon 2013 asin 2014. Asin po siya nagkaigwa ki importanteng papel. Mga tugang bilang Regional Intelligence Chief, Provincial Director po kan Masbate. Kas bagong aga habang pigi-istorya ko sa programa ta, may nag-text sa kuya, naging Provincial Director ngayon kan PNP digdi sa Masbate. And siring man siya po ang Regional Chief of the Highway Patrol Unit. Yan. Kan mga nakaaging panahon yan. Mga tugang, bako lang siya simpleng PNP. Nagtapos po siya sa Philippine Military Academy and siya po igwanin master's degree sa Business Administration duman po sa Laguna Northwestern College. And nagtapos man po siya, nag-adal man siya sa 97th Management Development Program kan Asian Institute of Management. Mga tugang, asin po igwa siyang kadakol na recognition. Itong pinaka-importante mga tugang, mga kaagraryo. Ito mga kaagraryo, napaka-importante sa lahat. Na-inlove po siya sa sarong Bicolana. Kan dahilan ta na-inlove niya ang sarong Bicolana, diretso niya po na pinakasalan. Yan. Alam mo naman, pag na-inlove ka sa isang Bicolana, talagang ang lalaki, sabi nga, magiging talagang titino ka. Titino ka talaga. Pero alam ko ang taong ito, kahit noon pa man sa PNP, wala ko akong narinig sa kanyang issue. Matino po ang lalaking ito. Mga kaibigan, inappoint po siya sa DAR Region 5. Sabi ko nga kanina na Regional Director last 2024. Sa ngayon po ay nagsiserve siya sa mga Bicolano farmers sa buong Bicol Region para po mas talong umangat ang ating rehiyon. Ang ating pong resource person ngayon, walang iba, ang Regional Director po ng DAR Region 5, Director Reuben Theodore Sindak. Magandang umaga po, Director Sindak, sir. Good morning po. Welcome po sa DCGB. Yes po. Good morning, Kaagraryo Henry Maceda. Diyos maray na aga sa Tuyang Gambos, sa mga kaiririba at sa lahat ng mga nakikinig ng makabuluhang programa ninyo. Alam mo, sir, binabasa ko yung detalye mo eh. Yun ang pinaka nagusto akong parte. Yung na-inlove ka sa isang Bicolana. Opo, ganun kalapit sa akin ang Bicol Region. Kaya I fell in love with Bicol Region so much, I married into it, sabi nga. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sir, para po sa mga nakikinig ngayon, sa Facebook natin, sa YouTube, dito po sa radyo, sa DCGB, pwede bang maipaliwanag ninyo sa ating mga tagapakinig ano po ang pinaka-obheto ng programa, lalo na sa pagbuo ng ating programang Kape, Asin Baretang Agraryo? Salamat ka Henry. Una-una, alam nyo, ang pinakalayunin ng programang ito ay maibahagi po ang mga kwentong tagumpay ng mga tinatawag po nating agrarian reform beneficiaries. Maging ng mga agrarian reform beneficiaries organization. Kasi po, hindi ho mabubuhay ang ating agrarian reform beneficiaries kung hindi natin sila i-organisa into cooperatives and communities. At ang mga agrarian reform organization na nasa ilalim po ng ating pangangalaga. So sa parang pong ito, may ibabahagi na rin po namin kung paano po naging bahagi Okay. Yeah. Hello ka, RD?
nagkuan yata yung signal ni RD. Sandali, balikan natin si RD ha. Medyo naglag muna yung signal po ni Director Theodore Sindak. Okay na ba? Balikan natin yung signal, ano? Balikan natin. Importante po mga tugang na masabutan ta kung ano po ang obheto kan sa tuyang baretang agraryo. Yan. First episode na po ini. Hello, RD. Okay, sige. Balikan natin mamaya ha. Paki-kuan mo tabi, Jerome, kan signal ni Director Theodore Sindak. Ang Regional Director po, mga kaibigan ng Department of Agrarian Reform. Yan. Para malaman natin kung ano ang mga kahalagahan po ng pinag-uusapan natin ngayong umaga. Okay na po, Jerome? Naka-rejoin na si Director. Okay. Baka pwedeng audio lang. Baka mas, di ba? Mas mabigat kaya kung video. Alright. Sige po. Para po mga tugang masabutan nito, kaya kamo po ng mga nakaantabay ngunyan sa radyo, lalo na po sa mga agrarian reform beneficiaries ta, sa mga nag-aasa po mga tugang nin proyekto, asintabang sa DAR, inipon pagkakataon ta, mga tugang na igwa kita ki Bicolano, na in love sa sarong Bicolano, na Regional Director, mga tugang kandar. And aram ko po ini, maski siya kana sa PNP ka ito, talagang dedikado po siya mga tugang sa trabaho na ipinagtao sa iya kan sa tuyang gobyerno. Kaya po kamo tabi ng mga agrarian reform beneficiaries maaraman nito taon kung ano mga tugang iyan na bagay na anta. Ang programang ini kaya pighadod po sa Indokang DAR buda kay ning proyektong split para po makahiras kita nin tamang informasyon po sa Indogabos, para maklaro tagabos, iyan mga tugang na mga bagay na iyan. And dakol kitang mga aramon ngunyan, tabi, mga piraso mga, aram po nindo, saro palan sa mga pinagigibo kang DAR, iyan po na condonation kang mga loans. Taod-taod tatawan po kid paliwanag yan ni Regional Director ni Regional Director Theodore Sindak. Dili po mga tugang sa tuya tabi na programa. Tatawanan po ang kipagkakataon. And lalo na sa mga naghapot yan tungkol sa sa land title distribution. Mamaya, itatanong natin yan kay Director Theodore Sindak. Ihapot ayan taod-taod sa Regional Director. And dakul pa, kaya magantabay lang po kamo, mga tugang gidi po sa satuyang programa na Kape, Asin, Baretang Agraryo. Okay? Sige po, habang pinaghalat-halat niya to na makabalik mga tugang ang signal ni Director Theodore Sindak, mga tugang kan Department of Agrarian Reform. Okay? Sige po, kaya continue lang kamo magantabay. Sa mga masunod kaining mga episode, mga tugang, sa Friday, igwagiraray po kita na na kakaurunon regarding dyan. And then, sa Pebrero tabi, malaw na kita every first Friday and last Friday of the month. Yan. Kaya, magayon po yan na ang mga pigigibukan gobyerno, kita po mga tugang na tatabangan, na tatabangan, tangani na maihiras niya to sa tuya tabi na mga kababayan niya. Lalo na, ang magbebenepisyo po kay ni iyo mga tugang ang mga Bicolano. Yan, ha? Kita pong mga Bicolano ang manginginabang kay ni, lalo na kung ang mga, di ba? Kang Enot, si Presidente Ferdinand Marcos Jr., nagpasiring po diyan sa Camarines Sur. Abangan niya to kung ano sa mga naging development kay yan. Tamay parte kita kan questions kay yan tabi kay Director Theodore Sindak. And ano pa, na mga importanteng pinagtatrabaho ngunyan tabi kang Department of Agrarian Reform. Yan. Abangan nindo taod-taod lang yan, mga tugang gidi po sa tuya tabi na programa para mas lalo tang masabutan ang mga programang yan, mga tugang kan sa tuya tabi na gobyerno. Every first and last Friday of the month yan. Pero ngunyan na Enero, iga po kita kiduwang sunudan mga tugang na episode kan Kape, Asin, Baretang Agraryo. Hatod po sa endo mga tugang kan Department of Agrarian Reform, kang DCGB, asin po kang proyektong split. Split. Anong gusto sabihin kang split? Mamaya. Explain yan ni Regional Director Theodore Sindak. Hello, Director. Magandang umagang muli. Yes, hello.
pasensya na ako, Yeah. Henry, meron tayong mga technical Opo. problems. Mhm. Opo, Yeah. katulad po ng sabi ko kanina, saan po ako naputol kanina? Aha, doon mo sir sa mga ipinapamahagi na yung parte na namamahagi ang departamento para mabigyan po ng kaginawahan sa buhay ang ating mga Opo. Bicolano po sir. Go ahead po. Yun na nga po. Kasi po, yung nung sometime in the distant past, mga dekada 90, Opo. 90s, no, may isang masugid na kalihim ng agrarian reform ay nagpamahagi nga ng mga lupain, no, talagang massive. Yeah. Kaya lang po ang ginawa niya parang collective CLOA, no? Collective Certificate of Land Ownership Title, CC CLOA ang nangyari. Opo. Ibig sabihin po nito, yung titulo na hawak ng isang grupo ay parang kunyari 10 hectares. Opo. Minsan 10 sila doon nakapangalan sa titulo. Yes, O di yes. Kaya 20. So, minsan nag-aaway kasi hindi nga malinaw kung kanino hanggang saan ang pag-aari ng isa't isa. Opo. Yung pagbabayad ng buwis naging problema. Mhm. Tapos yung pati pagsasaka, pati yung productivity Opo. ng lupa ay na ano rin, na parang nanganib. Mhm. So, ngayon, minarapat ng bagong administrasyon natin na simulan na po ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ito, parang hati-hati na nga, para malinaw nga, alin ang iyo, alin ang akin, Opo. na matagal na po nilang inaasam dito nga sa proyektong split. Mhm. Dito sa proyektong split, ang meaning ng split po, ng acronym po to ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling. Opo. So, ngayon, ako na po muna ang inyong makakasama sa mga programa, pero sa mga susunod na mga events, episodes ng ating programa na mga araw ay talagang ibibida na po natin ang mga kwento ng ating agrarian reform beneficiaries Yeah. at makakasama po nila dito ang kanilang mga Provincial Agrarian Reform Program Officers 2 ng DAR Provincial Offices ng Opo. iba't ibang lalawigan ng Bicol Region. Iyan. Okay. Sir, nabanggit po ninyo ang split o ang support to parcelization of lands for individual titling. Pwede ba ma-share sa mga listeners natin kung ano pong layunin nito, ka-agraryong RD? Opo, ang pinakalayunin po na proyektong Support to Parcelization of Lands for Individual Titling or SPLIT nga, ang tinatawag SPLIT for short, ay isang inisyatiba at proyekto ng kagawaran ng Agraryong Pansakahan Opo. na pinupundahan sa ilalim ng World Bank. Yun. So meron ditong bahagi na may World Bank at meron din ditong bahagi na bigay ng gobyerno ng Pilipinas. Mhm. Tapos, ang proyekto nito ay layuning na may hati-hati ang kabuang 1.38 million na hektarya ng lupa na nakapaloob sa tinatawag nating Collective Certificate of Land Ownership Award. Ito yung sinasabi ko po kanina kasi Yes. sa Agrario Henry na Opo. yung pinag-isa lang yung titulo tapos ang daming pangalan o daming nagmamayari. Yeah. O sabihin na natin na ang isang titulo ay marami pang nakapangalan. Kaya ngayon, ang proyekto na to ay maipapaangalan na sa kada individual na Agrarian Reform Beneficiary or ARB at ang mga titulo ng lupa na matagal na nilang inaalagaan kung saan ang mga titulo ay tinatawag na e-title Opo. or electronic title na. Ibibigay ay e-title na itong makabagong dokumento na binibigay natin sa lahat ng magsasaka. Iyon. Ang proyektong split po ay isang direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kailangan pagtuunan ng puspusang pansin dahil inaatasan niya po ang aming butihing kalihim. Walang iba kundi si Honorable Conrado M. Estrella III na mas paigtingin at pabilisin ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa bago pa man matapos ang kanilang termino. Iyon. Ang aming kalihim ay talagang tapat sa tungkulin na ito, kung kaya't ganun na lamang po ang pagpapalakas namin ng aming puwersa, mga plano at aksyon para maisakatuparan at adhikain na to ng mahal nating Pangulo at mahal naming kalihim, Conrado M. Estrella. Opo. Director, bilang pong isang hakbang alinsunod sa sinabi niyong proyekto na yan, ano po ang mga hindi natin malilimutang tagumpay sa ilalim po ng proyekto na maging ang kabuuan ng Departamento ng Department of Agrarian Reform po, RD?
Ay, naku po. Siguro po ang pinakamagandang tagumpay namin ay nung nakaraan lang taong lamang po nung ika-7 ng Hunyo Oo. 2024. Maituturing na isang pinakamasaysayan na nangyari sa araw na ito dahil ito ang pamamahagi namin ng mga titulo na pinangunahan mismo ng walang iba kundi ang pinakamamahal nating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yes. Mhm. Pagkasabi kong makasaysayan dahil ito ang kauna-unahang distribusyon ng mga titulo ng mga lupa sa Bicol Region na mismong pinangunahan ng ating mahal na Pangulo. Mhm. Very story, first time po na presidente mismo po ang bumunta at namahagi ng mga titulo. Opo. Sa araw na to, nakapamahagi kami ng mahigit 2,000 na titulo ng lupa Yun. na ipamahagi na rin sa kabuong halos 2,000 na agrarian reform beneficiaries na sinasakop ng mahigit ng 3,300 na hektarya ng lupa. Mahigit 800 dito ay binubuo ng Certificate of Land Ownership Awards, ang tinatawag na regular titles, at mahigit 1,300 ay electronic land titles ang na-generate sa ilalim na ng proyektong split. Mhm. I see. Okay. RD, ang Yes, alam, po. yeah, go ahead po, sir. Hindi po, okay na. Apo, okay. Ang alam ko po, sir, na- ang alam ko po, sir, mayroong kayong na-implement na ang tawag ay cookroom? Cookroom? Opo. Tama. Opo. Pwede pong, Ito naman. yeah, go ahead, Opo. sir. So ito po yung isa namang programa na inisyatibo po ng ating mahal na Pangulo at kalihim Conrad Estrella, ang condonation certificates po of and release of mortgage Ayun. ng ating mga magsasaka. Mhm. Bago pa man natapos ang taong 2024, nagkaroon din kami ng 2 magkasunod na land title distribution. Iyon. At hindi lamang yan, kasabay rito ang pamamahagi ng COCROM na siyang nagbibigay pag-asa sa ating mga ARPs. Iyon. Kasi po itong COCROM po bali ay pagpapalaya nila sa mga kanilang pagkakautang. Mhm. Opo. RD, para po sa kapanganahan ng ating mga tagapakinig sa ngayon, ano po ba ang kahalagahan nitong cookroom na ito, lalo na para sa ating mga beneficiary po, Kagraryong RD? Sa Agrario, Henry, Opo. ang COCROM o ang Certificate of Condonation with Release of Mortgage Mhm. ay sinabi ko na pinahagingan ko na kanina, inisyatiba ng ating mahal na Pangulo na pinagtibay niya noong ika-7 ng Hulyo ng 2023 Iyan. sa ilalim ng New Agrarian Emancipation Act o ang RA 11953 Mhm. na siyang nagpatupad ng agarang implementasyon ng Naturang Condonation Certificate upang mabayaran na ang lahat ng uri ng pagkakautang ng mga agrarian reform beneficiaries Mhm. na may kinalaman sa kanilang lupang sinasaka. Mhm. Gaya ng sinabi ko, sa nakaraang taon, isa ang napapahagi ng COCROM sa naging pinaka-highlight ng aming nagawa. Sa kadahilan ng 2 magkasunod na distribution, 2-time big time, hindi lang 1 time, 2-time big time, ang aming naisakatuparan bago matapos ang taong 2024, Iyan. kung saan natapos namin na ipamahagi ang lahat ng mga benepisyaryong magsasaka ng probinsya sa rehiyon. Mhm. Una, noong ika-26 ng Nobyembre 2024, kabilang ang mga lalawigan ng Albay, Mhm. Catanduanes, Masbate at Sorsogon na pinangunahan ni Senator Amy Marcos, at sa ikalawa naman ay noong ika-20 ng Disyembre bago magpamasko. Mhm. Parang maagang pamasko sa kanila to, kung saan naisakatuparan ang pamahagian ng mga benepisyaryo mula sa nalalabing bahagi ng region, Opo. particularly yung mga Camarines Group of Provinces, Camarines Sur at Camarines Norte, na pinangunahan naman ni Undersecretary Rowena Niataduran ng DAR Support Services Office. Iyon, opo. Magandang balita yan, RD. Pero sa suma total ho, ilan ho bang halaga ng mga utang ng mga Bicolanong magsasaka ang napawalang bisa dahil ho sa implementasyon ng direktibang ito, RD? Sa Agrario, Henry, Opo. nung dahil sa pag-implement ng direktibang ito at sa batas ng New Agrarian Emancipation Act, sa taong 2024 nakapamahagi na po kami ng kabuang 44,135
na COCROMs Mhm. kung saan nabenepisyohan ang 33,688 ARBs Mhm. or 33,688 na ARBs. Opo. Sa kabuuan, ito po ay base pa lamang po sa inisyal na naitala namin sa kagawaran kung saan umabot po na mahigit na 1 bilyon at 52 bilyon na mga pagkautang ng mga ARBs or 1.52 billion na pesos ang na-absuelto, di ba? Na pondo na ng mga pagkakautang ng ARB sa region. Opo. Ang nabayaran at dahil po yan sa direktiba ng ating Pangulong Marcos at sa dedikasyon ng aming kalihim Estrella na agarang maisakatuparan ang pag-implementar nito. Iyon, maganda po yan, sir. Pero maliban ho sa mga titulo na naipamahagi po ninyo, ano po bang mga hakbang na patuloy pong gagawin ninyo para matulungan na guminhawa ang buhay ng ating mga agrarian reform beneficiaries? Marami po kaming naka-line up na mga hakbang dahil po yan po ay isa sa mga pangunahin na concern, no? Opo. Bukod sa pamamahagi ng titulo, nais ko pong bigyang diin na hindi lamang po kami dito nakatuon. Gusto rin meron pa kaming mga ibang succeeding distribution ng COCROM certificate of land titles, yung para sa mag-i-ensure kami ng exclusive ownership and control of ARBs over their parcels of land. Ano po? Pagbibigay ng support services, ika nga, like credit and subsidies. Siyempre, dati naman ho din tayo nasa PNP, Yes. enhance namin ang peace and order in areas where land disputes often arise due to collective ownership. At siyempre, patuloy namin ipopromote ang economic opportunities para sa aming ARBs. Upang maidirekta ang aming tinatawag na Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa mga potensyal na mamimili, nariyan pa ang ilan naming proyekto gaya ng Farm to Market Road na siyang kumukonekta sa mga bayan patungo sa tinatawag nating agraryo merkado kung saan ang mga produkto na kanilang ibinibida ay nakakatulong din sa mga arbo na magkaroon ng stable na kita sa pamagitan ng ating pakikipagsosyo sa mga kapatid na ahensya ng gobyerno. Kalakip ang layunin ni Pangulong Marcos na masugpo ang kahirapan kung kaya nabuo ang Partnership Against Hunger and Poverty or Opo. PAHP. Ito po, marami ho kaming kasama o kapartner na organization. Ang pinaka-lead po namin dito ay isa din nating kasama sa hanap buhay, yung RD ng DSWD. Yes, Kilala yes. niyo naman yun. Opo. Tapos po, malaking tulong ito upang magkaroon din ng stable na pagkukunan ng pagkain ng mga individual na nasa pangangalaga ng mga naturang kasosyo kagaya ng mga PDL o Persons Deprived of Liberty sa BJMP, mga bata sa DSWD, mga pasyente sa hospital gaya ng BNC at marami pang iba. Iilan lang lamang yan po, Agario Henry, Opo. sa mga programa ng ahensya na siyang talagang nakatulong Opo. upang guminhawa ang buhay ng mga ARB. Siguro sa mga susunod pang episode, Yes, naway na ibahagi pa namin ang mga proyekto, programa at inisyatiba, lalo na sa kada probinsya ng rehiyon. At siyempre, kasama na po ang ilan sa mga patunay na tagumpay sa ilalim ng inisyatibong ito, Opo. ang ARB at ARB organization. Yes, hitik na hitik pala ang serbisyo ng Department of Agrarian Reform sa ating po mga kababayan. Oho. Pero sa pagkakataong ito, RD, ano pa ang inyong magiging mensahe sa ating mga kaagraryo o kaya itong mga agrarian reform beneficiaries natin? Yun. Sige, sandali lang try natin na mahingan po ng mensahe ang Regional Director ho ng Department of Agrarian Reform, lalo na po kayong mga nanonood ngayon ng mga Agrarian Reform Beneficiaries. Tuloy-tuloy po itong paglilingkod bayan po ng DAR para po yan sa ating mga kababayan. Dito po sa buong Bicol Region. Yan po ang gagawin natin ng paraan para ma-connect po yan sa ating mga kababayan sa pangunguna po ng ating butihing Regional Director ng DAR na si Director Reuben Theodore Sindak.
Iyan, ha? Na nagtatrabaho para po sa ating mga kababayan. Hello, Director Ka-Agrario. dito po ulit. Yes, sir. Sir, hingi ko ngayon- kami ng mensahe para po sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga ka-agrario po natin, RD. Sige po. Sa ngayon, gusto ko pong samantalahin ang pagkakataon pong ito na pasalamatan ang lahat ng kawani, ang magigiting naming kawani ng kagawaran ng reformang pantakahan. Opo. Linhulita sa pantararabangan, totoong kadakol po kaming naaabtan as in natatabangan. Mhm. Kaya yan, sa taong 2025, sa mga kahimanwan ni Among Bicolano, naumanta po na mas lalo ming pahihiguton ang pagpapaabot ng lehitimong reformang agraryo. Sa liwat ini po ang Department of Agrarian Reform Bicol atod ni ang titulo asin paglaom para sa mga Bicolanong paratanom sa bagong Pilipinas. Sulong Agraryo. Sa indong dadalo ang tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bawat Pilipino. Alright, RD, Ka-Agraryong RD, Director Theodore Sindak, pagkakataon niyo po para may gusto pa kayong i-promote, no? May gusto pa kayong sabihin para po sa susunod po na episode ng ating programang Kape, Asin Baretang Agraryo. Go ahead po, RD. Ay, salamat po, Kagrario Henry. Una-una, nais ko salamat. Ayun, sandali. Sandali lang. Medyo pahirapan talaga ang signal ngayon, ano? Medyo pahirapan talaga ang signal ngayon, ha? Actually, maski kami po sa mga reporters, medyo nag-fade ang signal sa tuya-tabi ng mga communication. I don't know kung ano nangyayari. Pero anyway, salamat kay Ardita, klaradong-klarado ang sa iyang pagpaliwanag po. May kinaraman sa mga programa kana Department of Agrarian Reform. Okay, balikan natin yan si Director Sindak, Ka-Agraryong Theodore Sindak, ha, para po sa kanyang mensahe at baka may gusto pa siyang i-promote para po sa susunod na episode po ng ating programa na Kape, Asin Baretang Agraryo. RD! Yes po, Yes, sir. Kagrario Henry. Pagpaumahin na una-una ng ating mga kababayan, ng ating technical glitches. Aha. Subalit, taos po sa aming puso ang aming pasasalamat sa kanilang lahat. At higit sa lahat sa inyo po, ang aking personal po na pagpapasalamat sa inyo, Ka-Agrario Henry, sa pagiging bahagi ng aming programang ito. Sa aking plugging, medyo magpa-plug ako ngayon. Abangan po natin ang mga susunod pang episode ng Kape at Baretang Agraryo. Siyempre po, makakasama po natin sa susunod na mga kabanata ay ang mga head ng kada opisina de probinsya ng DAR sa rehiyon, ang kanilang mga Provincial Agrarian Reform Program Officers 2 na siya naman ang makakatandem niyo po sa mga susunod na episode. Makakasama na rin po natin din sa ang mga featured agrarian reform beneficiaries kung saan may bahagi na po sa inyo ang kanilang mga istorya na tiyak na kapupulutan nyo ng inspirasyon. Salamat at si Diyos Mabalos. Diyos mabalos po, Ka-Agraryong Reuben Theodore Sindak, sir. Ingat po kayo palagi dyan sa Manila. Salamat din po. Salamat po. Alright, thank you. Yan po mga kaibigan ang saro po na presentasyon kan sa tuyang Kape, Asin Baretang Agraryo. Hatod po sa Indok ang Department of Agrarian Reform, asin po kang proyektong split. Hindi po yan sa estasyon kang DCGB. Ini po sa Indok nakaiba po kada primero asin pangultimong biyernes kan kada bulan. Pero mabalik po kami sa masunod pong biyernes para po sa sarupang episode mga tugang kan Kape, Asin Baretang Agraryo. Ini po si Ka-Agraryong Henry